Hello, magandang araw sa lahat. Ngayon ay gagawa tayo ng masarap na leche flan gamit ang buong itlog. Ito ang mga sangkap, cowbell evaporada at saka kondensada. Ito ang ginamit ko kasi mas mura, pero kasi sarap pa rin ng ibang iba at saka condensed milk. And then, 5 itlog, medium size. Okay, mag-umpisa na tayo. Una, magkakaramelize tayo ng asukal dito sa ating llanera. Tansyahin nyo lang yung sugar. Huwag masyadong madami kasi matamis na yung condensed milk. Pag sobrang tamis, nakakaumay na rin siya. Tsaka medyo mapait na siya. Kahit anong asukal na gusto nyo gamitin, brown or white, okay lang yun. Ayan, tutunawin na natin ang sugar. Dapat mahina lang yung apoy niya para hindi ka agad masunog yung asukal. Kasi pag nasunog siya, mapait. Kaya dahan-dahan lang, alalay lang yung apoy. Ayan, pag ganyan na siya, natutunaw na yung asukal, iangat nyo na sa apoy kasi masusunog siya pag nakababad sa apoy. Ganyan lang siya, tapos ikalat nyo na lang sa llanera. And then, okay na siya. Ayan, ganyan lang siya hanggang sa matapos kayo. Pwede nyo ring i-caramelize yung asukal sa kawali kung nahihirapan kayo sa ganito. Ayan, ready ng ating llanera. Ngayon naman, gagawa na tayo ng ating mixture. So, ganyan lang. Batihin nyo lang yung itlog kasama yung egg yolk. Walang tapon ang gagawin natin dito. Okay, buhos na natin ang kondensadang gatas. Simutin natin para walang sayang. Ibuhos na rin natin ang evaporada. Ayan, ganyan lang. Napakadali lang itong gawin, guys. Haluin na natin siya ng dahan-dahan lang. Alalay lang ang paghalo, guys, ha. Huwag kayong masyadong magmamadali para hindi siya bumula-bula. Kung meron kayong ganito, maganda siyang panghalo, pang tunaw ng itlog. Pero dahan-dahan pa rin. Okay, ibuhos na natin ang ating mixture sa ating llanera. Ayan, ganyan lang siya.
Huwag niyong masyadong punuin yung lanera para hindi matapon. Ngayon naman, tatakpan natin siya ng foil. Takpan nyo ng maigi guys ha, para walang makapasok na tubig sa ating mixture. Dapat walang butas yung takip. So, kaya ayusin ninyo. Ayan, ito na siya. Ready na tayo mag-steam. Wala kayong steamer, walang problema. Basta meron kayong ganito, kasirolang malalim o kaya kaldero na malalim. Pwede nyo na siyang gawing steamer. Ayan, lagay na natin ang ating lanera. So, dalawa lang yung kasya. Kaya, okay na yan. Magdadalawang salang tayo. May steamer kayo, mas maganda kasi para isang salangan lang. So, ayan. Papakuluan lang natin siya. Steam natin for 40 minutes. Ayan. Ganyan lang dapat yung apoy. Mahina lang. Pinaka-low level ng apoy para hindi siya magbula-bula. Tusok natin ang toothpick. Pag malinis yung toothpick, luto na siya. Yan, pagkahawin na sa steamer, palamigin niyo muna siya. Huwag mo muna siyang itaktak agad sa pinggan, baka mapasok kayo. Huwag kayong masyadong excited. So, ito na siya, malamig na, kaya... Yan. Ito na ang ating leche flan gamit ang buong itlog. Yan, try nyo guys. Napakasarap niya. Yum, yum, yum. I love leche flan. Come, let's eat. Nagustuhan nyo ba ang ating recipe for today, mga mami, mga daddy, nanay, at tatay, mama, and papa, ate at kuya? Kaya naman, please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you! Pag-pindot na rin yung bell button para sa susunod magkita-kita tayo ulit. See you! Bye!